Ayan, this is it. Day 17 and 18, guys. Ito yung nagawa na nila ng day 17 and 18. Bale, nakapagtayo na sila ng ganyan. Hanggang dyan. Naitayo na nila yan. Hanggang dyan na. Bale, isang na lang, tapos maglalagay na din ulit sila ng slab dito sa pangalawang space na ito. So, tong 17 and 18, bale, ang bilis nilang ginawa. Then, ang susunod nilang gagawin is magtanggal na daw dito. Tatanggalin na tong mga kahoy nito, tong mga slab nito. So, yung mga iba, maghuhukay pa rin dito. Ito yung iba, magtatanggal na dito ng yung mga dito sa slab. So, the next, maghuhukay na sila ng panibagong So, that's all for today's video. Thank you very much for watching.